This is a HG. Ilabas natin yung wire. Wait lang. Tali ko kunti. Okay. Pasok ko to. Pahawak ko ang aking assistant. Plating ko. Okay. Napasok siya. Okay. Then, pasok siya. So, pipindot itong wire feed. Wire feed. Then, nagpipid na siya. Ganito. Oh, na-stuck. Na-stuck siya. Kailangan natin ayan siya. Anong feed? Anong ano to? 1.0? Yeah. Ba't hindi kasya? So set natin sa non-gas kasi wala pong gas, then mid, then 1.0 ang wire natin settings. Okay. For safety. Hindi ka kita. Naka-crater po siya. Naka-crater siya. Gawa natin ang kapatid mo. Ang daming spot mo.
Dito natin. First time ko kasi gamitin ito. Experience ko, mas maganda pa gamitin ang iPad. Ayan o. Okay na po siya. Gamitin niya. Natanggalin natin yung flux. Hindi ako nakakuha ng brush cut eh. Pero maganda na yung quality ng bulb niya. Try ko sa ay, ito yung kanina. First time. Second time, maganda na siya. Natin din tayo. Siguro dahil mahangin. Yung ganyan ang okay, maganda ang resulta mga guys. Ganda ang welding. Bongga. Maganda po ang pagkaka-weld ko ng pipe. One time lang. Okay. Ganda. Ganda ang welding. Last. Okay. Download. Ganda pa ka-welding. Dito. Konting grinder lang. Suwabe. Nice. Ano po? Manipis po yung baka niya. Nasarap. Wala ko na. So guys,
Actually, hindi ako ng grinder eh. Pero kung finishing unit mo, maganda yan. Ganda ng welding niya. Linis lang yan, kunting linis lang pero okay siya. Malinis din po sa loob. Sukat niya is 1 mm, 1.5 mm. Okay, yun lang guys. Masasabi ko is okay po yun. Hyundai Welding HG200. Pwede po siya sa MIG, sa MMA or arc, stick welding, saka TIG. Okay? Bye. Bye bye!